Okay guys, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, at nandito tayo ngayon sa may bayan ng Lingayen po, Lingayen, Pangasinan. So ayan mga guys, yung nakikita nyo, yan yung Lingayen Boulevard. So nakikita nyo yan mga guys, napakaliwanag dyan. Kaya pala tayo ngayon, nandito ngayon mga guys dahil papasadahan natin ulit yung ibinlog natin nung nakaraang araw. So ayan, titingnan natin kung ano nga ba ang itsura kapag gabi. So ayan mga guys, sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat pala sa lahat ng mga sponsor natin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. So ayan, at Luzon, Visayas, Mindanao, no, hanggang ibang bansa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, sa mga Bisaya, ayan, sa mga kaibigan nating Bisaya dyan at solid supporters din natin. Ayan, mayong gabi sa inyong tanan. So ayan mga guys, tara at papasyalan na natin. Samahan nyo ako mga guys, tara, let's go. So ayan mga guys, yan yung Boulevard. Yan, kung nakikita nyo na yan, yan yung Lingayen Boulevard. So dito sa gilid natin mga guys, ayan, yan kapag gabi mga guys, no, may ano na dyan, no, may kutsiro na. At pwede tayong sumakay dyan. Tatanungin natin mga guys kung magkano nga ba yung bayad at kung hanggang saan yung iikutan nila. So ayan mga guys, at ito kakausapin natin si Sir kung magkano nga ba yung ito yung kabayo niya, oh. Kabayo ito mga guys, ah. Hindi yan kalabaw. Ano? Hello horsey. Ayan. Ito si Sir. Sir, magandang gabi po. Anong pangalan ng kabayo niyo, Sir? Nonong. Nonong. Hello Nonong. Ayan si Sir, anong pangalan po niyo? Boy Tapang o Boy Tikalon? Ano? Boy Takas. Ayan, taga saan si Sir Boy? Taga Dagupan City. So ayan Sir, matanong ko na lang kaagad, no, pagka mag-rides dito, magkano naman ang bayad? 200 bawat isang tao. Apat na tao, 200. Ayan, iikutin lang itong boulevard. Tapos hanggang doon sa may harap ng Kapitolyo, iikot hanggang dito. Medyo malayo-layo rin, no? Sulit din yung 200. Sulit na sulit, ano. So ayun mga guys, kung kayo po'y makapasyal dito sa bayan po ng Lingayen, ayan, pwede po kayong mag-joyride dito sa kabayo para, ano, sa kalisa pala, para ma-experience nyo kung gaano nga ba kasarap sumakay dito sa kalisa na ito. Dahil ito ngayon, bibihira na lang ito. Last na kita ko dito doon sa Bigan City, nung nakapasyal ako sa Bigan City. Ayan, ngayon na naman dito sa bayan ng Lingayen. So ayan, 200 pesos. Ayan. So sir, hanggang anong oras po kayo dito, sir? Mag-umpisa po kayo hanggang anong oras? Alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. So ayan. So sir, shout out mo yung mga kasamahan nyo. Sino ba yung ma-shout out nyo? Sa mga kabayo boys at saka yung mga kabayo boys. Talaga, kabayo boys. Makasta si rin, no? Mga kabayo boys. Ayan si sir, anong pangalan nila, sir? Bin Tapa, Bin Tulpo, Bin Tumbling. Oh my God! Wow! Bin Tumbling. Ayan, ito yung mga kids natin dyan. Anong So, sir, maraming salamat pala sir, no? So ayan mga guys, yung mga kalisa nila, oh. So marami tayong kalisa dyan. Mayroon pa dun sa kabila. Ayan. At ayan mga guys, may pahabol na ano, babatiin. Ayan. Sir, sino? Sige. Nagtatrabaho ko dati sa Binondo, Manila. Ayan. Ako si Ricky
Richard. Richard Gaspi. Ligaspi, taga saan? Sa Dagupan City, Pangasinan. Okay, sino po yung babatiin nyo? Katrabaho ko lahat. Lahat? Sila, kilala ko pag balukan ako. Okay, ayan sa mga nakakilala kay Sir, no, yung mga dati niyang katrabaho. Ayan si Sir, nandito sa... Ilang restaurant. Oh, ayan, nandito si Sir sa bayan po ng Lingayen, Pangasinan. Ayan. Mag-comment lang po kayo mga guys para alam nyo. At mag-comment kayo kung ano katrabahoan nyo si Sir. Ayan, oh. Ayan, poging-pogi pa rin si Sir, no. Yun lang po, Sir. Oh, sige, thank you. Ayan. Sa mga nililigawan nyo, wala ba? Sige Sir, maraming salamat po. Okay guys, ayan yung Magnayon, Pangasinan, ano. Ayan, ganyan pagkagabi. So, maliwanag mga guys. Tapos, doon yung mga kalisa. Ayun. Doon yung kalisa. Sa may, ano yun, yung building na yan. Dito lang. Napakaliwanag pala pagkagabi. Guys, doon yung ano, kalisa. At yung building na pala yan, ano yan, Consuelo Hotel and Resort. Yan. Marami din tayong mabibili dito ng mga street food. Mga halaman. Yan, yung mga bougainvillea, sa mga mahihilig ng bougainvillea, yan. Napakagandang bougainvillea mga guys. Napakaganda. So, ayan. Marami tayong mabibili dito sa bayan po ng Lingayen. Hanggang ano yata to, hanggang May 1. Pero Pistay Dayat yung May 1, pero pagkatapos ng Pistay Dayat, nandito pa rin natin. Hanggang saan po? Hanggang kailan kayo, sir? Hanggang May 5. So, ayan mga guys, hanggang May 5, mayroon pa dito mabibili. Ito. Napakaganda.